Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. VP Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan, mainit na tinanggap ng mga Pineda sa Kapitolyo ng Pampanga. 85 pari, ilang madre sa Pampanga, nagpahayag ng suporta para sa Team Leni Kiko. 8 bayan sa Nueva Ecija nasa yellow code dahil sa matinding political rivalry ayon sa PRO3. Kalakal na karton naging sanhi ng sunog sa isang bahay sa San Simon. At art exhibit para sa Semana Santa kasalukuyang nakadisplay sa Museo ng Angeles. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Aabot po sa tinatayang 220,000 na katao ang dumalo sa Manalakaran, Pampanga People's Rally nitong Sabado, April 9 para magpakita ng suporta kina Presidential Candidate VP Leni Robredo, Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan at sa buong Team Angat Buhay. Napuno ng mga kakamping ang likurang bahagi ng Robinson Star Mills, Pampanga sa siyudad San Fernando kung saan ginawa ang aktibidad. Ayon po sa mga organizer, ang People's Rally sa Pampanga ang pinakamalaking rally na idinaos mula ng simula ang kampanya para sa kandidatura ni Robredo at Pangilinan. Samantala, sinabi naman ng Police Regional Office 3 o ni Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Matthew Bakay na 70,000 ang kanilang bilang sa mga dumalo sa rally. Hindi naman nakapagbigay ng basehan si Bakay sa sinabing figura ng tanungin ng CLTV News. Ayon sa mga organizer ng Pampanga People's Rally, hindi na raw sila magkokomento kaugnay nito dahil pinal na ang kanilang crowd estimate na 220,000. Batay na rin sa incident management team ng event na kinabibilangan pa mismo ng hepe ng City of San Fernando PNP. Posible raw mauwi sa pagsuporta ng mas maraming local leaders sa Team Leni Kiko ang naging tagumpay ng Manalakaran, Pampanga People's Rally nitong Sabado. Ito'y ayon kay Senatorial Candidate Teddy Bagillat na nagsilbing gobernador at congressman ng Ifugao Province. Bilang dating leader sa lokal na pamahalaan, nauunawaan umano niya ang takbo at kultura ng halalan na kailangang tumaya sa mga winnable na national candidates. Narito ang report. Kwentuhan lang po bilang magkakaibigan and pinag-serve ho natin ng mga masasarap na pagkain Kapampangan. Sabi ko nga, at least masaya naman po si Ma'am Leni na pumunta po sa atin dito sa Pampanga. Naging bukas ang Kapitolyo ng Pampanga sa pagbisita ni na Presidential Candidate Vice President Leni Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan sa lalawigan nitong Sabado. Kagaya ng ibang kumakandidato sa pagkapangulo, sinalubong ang Leni Kiko tandem ni na Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nanay Pineda. Nagpapasalamat po kami kay Governor sa lahat na Pampanga provincial official sa napakainat na pagtanggap. Nagpapasalamat din po tayo kasi yung mga supporters natin, wala mga reported na nahihirapan, lahat na suportang kinakailangan ay naandyan. Kaya very thankful po tayo sa kanilang lahat. Bagamat walang formal endorsement, bukas naman sa publiko na ang Marcos Duterte Unity Team ang bitbit ng pamilya Pineda. Batay na rin sa kanilang mga poster sa kampanya at iba pang mga aktibidad. Pero hindi ito naging hadlang para i-welcome ang lahat ng kandidato sa Kapitolyo. Kahit po hindi pa naniniwala sa atin ngayon, welcome na welcome. Paniwala naman ang dating gobernador ng Ifugao at ngayon senatorial candidate ng Team Angat Buhay Lahat na si Teddy Bagillat, nauunawaan niya kung saan nanggagaling si Governor Dennis Delta Pineda sa estratehiya na maging bukas para kanino man ang probinsya sa lahat ng mga kandidato sa nasyonal. Dati akong governor.
magbigay ka respeto dun sa mga leaders ng bansa. Kahit ano man ang iyong political na kulay, dapat ginagalang mo yung mga magiging leaders ng bansa. And I think that means na playing, syempre, tumitimbang rin yung ating governor. Sa tingin ko, darating yung panahon na talaga magpapasa na kung tutuloy na mag-Lenny na siya. Payo pa niya sa gobernador, ang basihan sa kung sino ang may numero ay hindi sa lumalabas na survey, kundi sa mga kabataang may malaking bilang ngayon sa halalan na lumalabas para kay VP Lenny. Ang mga kabataan ang sigla ng campaign ni Lenny. Sila yung nagsimula na mabago yung direksyon nitong kampanya dahil noong umpisa, wala namang maraming mga politiko ang kumakampi kay Lenny. Pero andyan yung mga kabataan. And I think nakita ng mga politicians na ito yung block voting ni Lenny, no? Yung mga volunteers natin. Kaya ngayon marami nang nagsisikip na pintara. Batay sa datos ng COMELEC, nasa higit 65.7 million na registered voters sa bansa. 56% o higit 37 million ang bilang ng mga kabataan na nasa 18 to 41 years old. Habang sa Central Luzon, lampas sa kalahati o higit 4 na milyon ang mga kabataan sa 7.2 million voters sa rehiyon. Samantala, nagpasalamat naman si Robredo sa mga local leaders na nagpakita ng suporta at presensya sa kanilang pagdalo sa Pampanga. Din po akong gustong pasalamatan. Meron po tayong 4 na mayors na kasama ngayong gabi. Palakpakan po natin Mayor Edsa ng San Fernando, Mayor Pogi ng Angeles, Mayor Dante ng Guagua, Mayor Rene ng Candaba, former Mayor and former Congressman Oka Rodriguez ng San Fernando. Marami din po tayo mga barangay captains na tinulungan tayo at kasama natin. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbisita ni Presidential Candidate Vice President Lenny Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan sa Pampanga, iginawad sa kanya ng mga paring Kapampangan ang statement of support para sa kanilang kandidatura. Sinalubong din sila ng mga madre na nagpahayag ng paniniwala sa kanilang atikain para sa bansa. May karagdagang detalye sa ulat na ito. Nagsama-sama ang ilang mga pari at madre sa Pampanga upang magpakita ng suporta sa kandidatura ni Vice President Lenny Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Sa pagbisita sa lalawigan ng Lenny Kiko tandem para sa Manalakaran People's Rally, naghintay din ang mga Kapampangan clergy upang personal na maiabot ang statement of support ng kanilang grupo sa dalawang kandidato. Ayon sa mga lider ng simbahan, nakikita raw nila kina VP Lenny at Senator Kiko ang pagsusulong ng common good, pagpapahalaga sa buhay at dignidad, pagtindig para sa katotohanan at puso para sa mga mahihirap. Makikita natin yung empathy niya sa mga tao, especially mga nasa laylayan. When you look at her, what she did during this pandemic, they were not promises, no? They were not promises. They were real help sa mga tao. Tapos yung truth, it comes from the sincerity of her heart. Batid umano ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP, ang desisyon ng Kapampangan clergy na isapubliko ang kanilang tindig. Yun ang sinusundan natin, yung pinalabas nilang circular letter na para mapakita sa mga tao na yung katotohanan ay kailangan maisiwalat sa mga tao. Para nang sa ganon, alam natin na yung mga teachings ng Panginoon ay talagang isabuhay natin sa dumarating na election na to. Hindi na raw masikmura ng mga church worker ang tahimik na magmasid lamang dahil lumalakas ang puwersa ng mga nagkakalat ng maling impormasyon para samantalahin ang kahinaan ng mga Pilipino. For a long time, parang nasa gilid lang tayo. Pero kawawa yung mga tao na hindi na nakakapag-voice out ng katotohanan eh. We need people na moral leaders that would tell people na let's voice our sentiments. Let's voice our thoughts. And sino bang kailangan tumulong kung hindi ang ang ating mga kaparian na kailangan magsalita rin sila. As of April 9, nasa 85 mga paring Kapampangan na raw ang voluntaryong pamilya sa statement of support na ito.
Mayroong 132 pari sa buong lalawigan. Bawat pirma umano ng mga pari ay bunga ng discernment at pagdarasal. Yes. Hindi ito sa pilitan, isang meeting lang na pinatawag. Hindi. Yung ilan nga, kapag tinanong namin, ito po yung statement of support, ang sasabihin nila, Father, Among, ipagdarasal muna namin. Hindi on that time or that exact day na magre-reply sila. Maliban sa mga pari, ipinaramdam din ng mga madre mula sa order ni St. Benedict ang kanilang suporta upang mapalakas ang pwersa ng krusada para sa Team Robredo Pangilinan. Naninindigan daw sila hindi para sa kandidato kundi para sa adhikain ng mga ito. Sa sitwasyon ngayon, kailangan na raw ang sama-samang pagkilos upang hindi masakop na maling impormasyon ang kaisipan ng mga Pilipino. We were not supposed to be showing publicly endorsing candidates, but we were supposed to be guiding the people towards the right formation of conscience for the right election, for the voting. But then that doesn't preclude our individual positions. Ang kalaban ngayon talaga ay puwersa ng kasamaan at kasinungalingan. No, we do not want to predicate that the other group is that. We would like to believe that they themselves are victims of this very, very system that praises and eulogizes the untruth. Binigyan din ni Father Mario Sol Gabriel na ang ginagawa nila ay hindi paglabag sa saligang batas. Dahil ang simbahan ay kailangan din maging gabay, hindi lamang sa pagpapabuti ng mga kalagayang pang-espiritual, kundi maging mga kalagayang panlipunan. It's not about the church tatahimik, tapos wala kaming, no, we are not, mali ang pananaw nila doon sa separation ng church and state kung gano'n ang iniisip natin. So the church cannot provide parang sa eto religion na sundan, hindi. We are free. Kaya yun ang dapat maintindihan at naunawaan ng mga tao. Kasama si Jan Lalumbang Parungaw, JN De Jesus, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, ipinakita po ng mga Fernandinong supporter ni na Presidential Candidate Vice President Leni Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan ang kanilang puwersa sa pamamagitan ng isang unity walk patungo sa Grand People's Rally na ginanap sa Robinson's Car Mills, Pampanga nitong Sabado. Ang nasabing matcha pinangunahan ni City of San Fernando Mayoral Candidate Attorney Oscar Rodriguez. Silipin natin ang mga naging eksena sa ulat na ito. Sa Maylaos Group Complex, nagtipon-tipon ng mga kakamping mula sa iba't ibang barangay sa syudad ng San Fernando. Isang maiksing programa ang isinagawa dito sa pangunguna ni Mayoral Candidate Attorney Oscar Rodriguez. Sa nasabing programa, muling sinariwa ng mga Fernandino ang mga dahilan kung bakit si Vice President Leni Robredo ang kanilang napiling suportahan bilang susunod na Pangulo ng bansa. Unang-una, napakasimple. Humble. Down to earth. Talagang damdam mo sa kanyang pagmamahal niya sa mga maralita, sa mga tinatawag niyang laylayan ng lipunan. Next po, please prepare the barangay Magliman sa likuran po ng San Nicolas. Hindi siya nagkaroon ng hangin sa ulo. Barangay Hindi Pandaras. ulo sa pagiging Vice President. Ayon kay Attorney Rodriguez, kahanga-hanga ang takbo ng kampanya ni VP Leni na nagmumula sa volunteerismo ng mga taong naniniwala sa kanyang mga adhikain para sa bansa. Tingnan mo naman, Please ready titingnan mo lang barangay siya. Baliti. Kung kailan tumatagal ang pagtingin mo sa kanya, pakikinig sa Barangay kanya, lalo Dolores. kang naniniwala. Phenomenal yun, Iha. Sapagkat yun lang nangyari, Barangay Dolores, wait lang po. itong After spirit of Barangay volunteerism Dalabastagan. ay naging nationwide. Ipinagmalaki rin ni dating Mayor Oka ang maturity umano ng mga Fernandino voters pagdating sa pagpili ng kanilang pinuno.
ang San Fernando ay Barangay Bulacan, sige, simula prosita na po sa kayo. aking political career, nagpapakita ng Kung political yan pala po rin maturity. mga tamong At kabaryo. nakikita natin dito ngayon kung gaano Barangay kamature Bulacan, kaya rin na po ni ang mga Bulacan, barangay. Pagkatapos ng programa ay sama-sama ang mga kakamping sa pangunguna ni Attorney Oka sa paglalakad o Unity Walk patungo sa Robinson Star Mills, Pampanga, kung saan ginanap ang Manalakaran People's Rally na dinaluhan ni na VP Leni at Senator Kiko Pangilinan at ng Team Angat Buhay. sa gitna ng mga pag-o-oppose ng mga galaw. Giveaway, sige, tinatala po tayo ni Barangay San Felipe. Ang suporta ng taong bayan, ang pagmamahal nila sa krusada ni Leni at ang kanilang pag-volunteer. Batay sa pagtataya ng mga kapulisan at ng mga organizer, umabot sa 220,000 ang bilang ng mga dumalo sa nasabing rally, ang pinakamalaking bilang sa buong kampanya ni Vice President Robredo. Angelica Cara, COTV News. Ipinakita ng mga kabalen na kakamping ang diwa ng voluntarismo nagawang Manalakaran, Pampanga People's Rally sa Robinson Star Mills nitong Sabado. Kanya-kanyang pukulo mga taga-suporta ni na Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Ang iba po nagdalat na mahagi ng maiinom at pagkain habang ang ilan libreng legal advice ang inialok sa kapwa. May detalye si Felix Barrios. Nagmistulang festival ang ginawang Manalakaran, Pampanga People's Rally sa Robinson Star Mills, siyudad ng San Fernando nitong Sabado. Kaliwat kanan kasi ang pakulo ng mga dumalo na may bitbit ng kung ano-anong sariling gawa o kakayahan para ihandog sa kapwa. Mula placards, pagkain, tubig, medical check-up, hanggang libreng konsultasyon sa abogado, inialok ng libre sa publiko. Ang mga volunteer na Lawyers for Leni dito sa Central Luzon nagsagawa ng isang free legal consultation. Nandito nga kami, nagtipon-tipon yung mga abogado sa iba't ibang parte ng Central Luzon, kagaya ng Pampanga, Bulacan, Zambales, Pangasinan, at mamaya may Aurora din, may mga kasama kami. Nagkasundo-sundo na dahil na-inspire yung mga abogado sa mga volunteerism ng mga Pilipino, no? Nagkasundo sila na magbibigay rin kami ng free legal consultation bilang ambag namin. Hindi naman na kailangan ni kinakampanya, no? Pero sila mismo voluntarily napakaraming mga contribution nila. Kaya gusto nila makatulong sa bansa. Ang ilang mga negosyante, malaki man o maliit, nagbigay ng kanilang makakaya para maipakita ang suporta sa panawagan na pagbabago. Isa sa kanila si Shane Manlaki, volunteer ng Robredo Pangilinan Council, Pampanga Chapter sa bayan ng Sasmuan. Kasi we're all gusto natin ng pag-asa, so lahat sila all volunteers. So hindi madaling pag lahat may kusa. If there's a will, there's a way. At ano po yung dala natin ngayon? Ang product namin from Sasmuan, pastillas, pero gumawa kami ng pink pastillas just for this occasion for Leni. Si Jason Pinulyar, dala ang kanilang mga pink pandesal na nanggaling sa iba't ibang mga bakery sa loob at labas ng Pampanga. Ito raw ang kanilang ambag sa People's Campaign ni VP Leni. We have volunteered to donate dito sa Manalakaran to feed the Pink Army hanggang mamayang gabi. Kasama sa puwersa ng People's Campaign ay mga Colasas for Leni and Kiko at Bosconians for Leni and Kiko. Sila ay nagsagawa ng fundraising upang makatulong sa mga dadalo sa Manalakaran Rally. Ang kanilang ambag, 200 portalet o portable toilets na maaring gamitin ng mga dadalo. Pag-organize namin ng mga portalets for this specific rally, it's just a symbolism of the help that we can give the government of hopefully Ma'am Leni and Sir Kiko, na sa isang maliit na pamamaraan, pwede tayong makatulong at malaki ang maitutulong sa pamayanan natin. Yun yung naging goal namin. That's why we were able to raise funds for 200 portalets. Pero hindi lang naman po siya Colasas for Leni and Kiko. Gusto ko rin na sabihin na ito ay kasama din namin ng Central Luzon, Lawyers for Leni and Kiko, Bosconians for Leni and Kiko,
at ang mga donors ng Robredo Pangilinan People's Council sa Pampanga Chapter. At mayroong ding task force linis na sinisigurado na malinis at maayos ang kapaligiran kung saan ginaganap ang rally. So what better way to contribute dun sa alam po namin, which is magpulot ng basura, mag-segregate, tsaka po, yun po, mangolekta ng mga itinatapon ng mga tao, randomly po. Kumbaga kusang loob po namin ginagawa ito dahil alam namin yung sinusuportahan po namin ay yung taong alam namin na makakatulong hindi lang sa Pampanga, ngunit sa kabuuan po ng ating bayan, kundi sa buong Pilipinas po. Sa kabila ng saya at malapiestang pagdiriwang, hindi naman nakakalimutan ng mga volunteers ang mithiing sakripisyo. Git pa nila, hindi sila bayad, kundi galing sa sariling bulsa pa ang ginastos para lamang maipakita ang pagsuporta sa malinis na pangungobernong pangako ng Team Robredo Pangilinan. Talagang tayo may pagmamalasakit sa ating bayan, huwag tayo mag-atubili na tumindig, tumayo at sabihin natin yung ating mga pakay para naman yung mga katabi natin hindi rin matakot na tumindig kasabay natin. We believe in a clean government. We believe in VP Leni's plataforma. That's why we have volunteered to help her. And ihahatid namin siya sa Malacanang. Felix Barrios, CLTV News. Hindi raw hadlang ang mainit na sikat ng araw para sa mga dumalo sa Manalakaran People's Rally nitong Sabado. Ang isa po sa nakilala ng CLTV News, 92 years old na lola mula sa Mexico, Pampanga. Hirap ang maglakad, nagawa pa rin pong magpakita ng suporta sa kampanya ni Vice President Leni Robredo at ng buong team Angat Buhay Lahat. Babalik si Felix Barrios. Iba-ibang edad at sektor na kinakatawan. Yan ang mga dumalo sa Manalakaran Pampanga People's Rally sa Robinson Star Mills nitong Sabado, April 9. Lahat sila, iisa ang ipinunta ang sumuporta sa kampanya ni na Presidential Candidate Vice President Leni Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan. Nadala raw ay pagbabago. Si Lola Filomena Gopez, 92 years old mula sa Mexico, Pampanga. Hirap nang maglakad, ngunit excited pa rin dumalo sa rally ng kanyang kandidato. Kwento ni Lola, hinatid daw siya ng kanyang mga anak. Gusto ko nga kung pwede lang mapansin niya ako para makita ako ni mga pamilya ko. Nakaleni kami lahat. Si Nanay Evelyn Nuki at ang kanyang mga kasamang senior citizens na galing sa mga karatig bayan ng Ciudad San Fernando. Hindi rin nagpapigil sa pagpapakita ng suporta sa Team Leni, Kiko. Kahit na gaano kainit ng panahon, ganun din ang init ng aming pagtanggap at pagsuporta sa aming mga ang magiging pangulo namin at aming magiging vice-presidente. Kaya kahit anong hirap o anumang obstacle ang aming maranasan, gagawin namin ito para sa kanila. Si Jericho Torres ng University of the Assumption dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, naniniwala raw sa talino at yaman ng impormasyon ng mga kagaya niyang kabataan. Bagay na nagtulak sa kanya para magbigay ng suporta rin sa Team Angat Buhay. Yung mga kabataan natin ngayon are very well informed. Yung mga kabataan natin ngayon nag-iisip, di ba? At marunong na silang kumilala kung ano ang nararapat para sa kinabukasan nila. And that is the reason kung bakit napakaraming nag-volunteer, napakaraming nagbibigay ng oras, napakaraming nagbibigay ng panahon para sa sama-sama nating adhikain ito na para sa isang bukas na maganda para sa Pilipinas. Si Edwin Chavez at ang kanyang grupo na galing pang Olongapo City, dumayo pa raw para lamang makiisa sa kampanya. Yes po, hindi po kami bayad, hindi po kami hakot. Actually kami po ay nag-ambagan para po sa bus na ito, para po mabayaran ng RPC Olongapo po. Nagtulong-tulong, nagsama-sama, nag-ambagan para po dalo po kami sa event na ito. Ang mga kapatid nating mga katutubo na galing pa sa mga kabundukan ng Porac, Pampanga, hindi rin nagpahuli sa mga kaganapan sa Kapatagan. Maraming salamat nakaabot kami kay Leni. Pag-asa naman daw ang nakikita ng ilang miyembro ng Simbahang Katoliko sa araw na ito. This gives me very much hope because we need a society that will really return back to God, that will have love for fellow men,
love for nature, and love for everyone. And I think this is our only chance now to really make a big decision because it is the future that is in store. We are really facing the powers of darkness and the powers of lies. And I think our candidates, we have to choose people who would really speak for us, those with moral integrity, those who value human beings, respect for one another, respect for God, love for the really poor, taking care of the really poor. We need a society that will give equal opportunities to all, not only for those who are in power, but the power is really used to be for service. Batay sa tala umano ng local police at ng mga rescue team sa siyudad ng San Fernando, umabot sa 220,000 ang crowd estimate sa Manalakaran People's Rally nitong Sabado ayon sa mga organizer. Ito na raw ang pinakamalaking rally simula nang ilunsad ang kampanya ng Team Mga Buhay Lahat sa pangunguna ni Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan. Felix Barrios, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Hindi na po naging katanggap-tanggap para sa Integrated Bar of the Philippines Central Luzon Chapter ang mga akusasyon ni Senatorial Candidate Raffy Tulfo na hindi nagtatrabaho ng mabuti ang mga pampublikong abogado. Dahil dito hiniling ng IBP Central Luzon na humingi ng paumanhin si Tulfo sa Public Attorney's Office o PAO. Narito ang report. Nakiisa ang Integrated Bar of the Philippines Central Luzon sa mga abogado sa buong bansa na kumukondena sa naging akusasyon ni Senatorial Candidate Raffy Tulfo sa Public Attorney's Office o PAO. Sa isang panayam kay Tulfo, sinabi nito na hindi nakakapag-perform ng kanilang trabaho ang mga pampublikong abogado. Ang pananalitang ito ay hindi naging katanggap-tanggap para sa IBP Central Luzon na pinangungunahan ng kanilang gobernador na si Attorney Paul Maglalang. Sila umanong mga pribadong abogado ay mga saksi kung paano ginagawa ng PAO lawyers ang kanilang tungkulin. Sa statement niya kasi parang pinalalabas niya na hindi nagtatrabaho ang mga
abogado na nasa public attorney's office. Ako personally, kitang-kita ko kung paano magtrabaho ang mga public attorney natin. Napakasipag ng mga yan at nag-aaral na mabuti sa kanilang mga trabaho. Masakit umano para sa IBP ang patutsada ni Tulfo sa mga PAW lawyers na miyembro rin ng kanilang organisasyon. Dinamdam namin, hindi lang ng mga taga-public attorney's office, kaming mga abogado, lahat. Dahil miyembro namin yan, miyembro ng Integrated Bar of the Philippines, ang mga nasa public attorney's office. Huwag raw sanang gamitin ni Tulfo ang ganitong klaseng taktika ng paninira sa kanyang pamumulitika at paghabol bilang senador. Tapos biglang magsasalita ng ganyan ng isang kandidato na mumulitika, nagagamit pa sila. Okay lang sana kung nagagamit, inaangat niya, pero binaba niya, binabagsak pa niya yung moralidad ng mga abogado na nasa PAW. Kaya masakit para sa amin yun. Sa statement of support ng IBP Central Luzon, makikita ang ilang datos upang pasinungalingan ang sinabi ni Tulfo. Gaya na lamang nitong 2021 ay nakapagtala ng higit 85,000 na katao ang natulungan ng PAW habang nasa 9 na milyon ang sa mga nakalipas na taon. Kaya nakikiisa umano ang IBP Central Luzon sa panawagan na mag-public apology si Tulfo sa mga pampublikong abogado. Tingnan mo mabuti, aralan mo sir, para malaman mo kung ano yung katotohanan. At pag nalaman mo na yon, sana naman humingi ka ng paumanhin sa kanila. Mag-apologize po kayo dahil hindi po totoo yung nabanggit ninyong mga salita tungkol sa mga PAW. Samantala, naglabas tayo ng statement of support para sa PAW ang iba't ibang IBP chapters sa buong bansa. Angelica Cara, CLTV News. Nababahala ngayon ang ilang eksperto sa medisina sa posibilidad ng pagkakaroon ng COVID-19 surge sa mga darating na linggo. Dahil na rin po umano yan sa bilang ng mga may booster shot sa bansa. Idagdag pa raw dito ang bagong sub-variant ng Omicron novel coronavirus. Payo ng eksperto magbabakuna at booster shot at sumunod sa public health protocols para maiwasan ang virus transmission. Narito ang report. Nagpahayag ng pagkabahala ang mga doktor nitong linggo dahil sa mababang booster shot coverage at ang posibilidad ng pagpasok ng Omicron XE subvariant na posibleng maging dahilan ng COVID-19 surge sa susunod na buwan. Ayon sa presidente ng Philippine College of Physicians o PCP na si Dr. Maricar Limpin, may mga nakumpleto ang kanilang primary vaccine series nitong nakaraang taon pero hindi pa natatanggap ang kanilang booster shots at ngayon ay may humihinang immunity na ibig sabihin ay madaling kapitan ng infeksyon. Batay sa datos ng Department of Health, nasa 12.2 million lang ang nakapagpa-booster shot sa 66.2 million fully vaccinated Filipinos. Wala man daw silang nakikitang pagtaas ng kaso sa ngayon. Sinabi ni Limpin na ang mas maluwag na alert levels ay maaaring mag-trigger ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa susunod na buwan. Dagdag pa ni Limpin, inaasahan na raw nila na mula sa dami ng tao na lumalabas at sa pangangampanya na nangyayari ngayon, kung makakapasok ang bagong variant, tiyak daw na magkakasurge sa kaso. Samantala, una nang nagbabala ang World Health Organization sa posibilidad ng surge sa kaso ng COVID-19 dahil sa political at religious activities. Hinimok ng WHO ang national at local government units o LGUs na palakasin ang COVID-19 vaccination program at bakunahan ng mas marami, lalo na ang mga highly vulnerable tulad ng mga senior citizens. Target ng gobyerno na mabakunahan ang 99 million na Pilipino pagdating ng Hunyo. Ayon sa PCP, dapat magkaroon ng separadong booster card sa gitna ng pagsisikap na pataasin ang booster shot coverage. Ang paggamit ng booster cards imbes na vaccination cards ay mabibigyang diin ang kahalagahan ng booster shots, bagay na hindi pa raw binibigyang importansya ng marami. Kailangan din daw matugunan ng problema sa misinformation tungkol sa COVID vaccines upang mas maraming tao pa ang magpa-booster. Ayon kay Dr. Ron Ginsolante, adult infectious diseases specialist, ang Omicron variants daw ang dahilan ng surge ng COVID sa maraming bansa sa buong mundo. At bilang proteksyon at paghahanda para sa posibleng surge, hinikayat ni Solante ang publiko na magpabakuna. Angelica Cara, CLTV News.
Nawi sa pagkakasunog ng isang bahay sa San Simon, Pampanga ang pangangalakal ng karton na susunugin na sana. Ang mga nabiktima nananawagan ngayon ng tulong sa mga may mabubuting loob matapos pang matupok ng apoy ang kanilang mga ari-arian. May detalye si JM De Jesus. Sumiklab ang apoy sa isang bahay sa barangay San Jose, San Simon, Pampanga ganap na alas 11 ng umaga nitong Lunes, April 11. Naglalaban lang umano ang may-ari ng bahay na si Agnes Benito nang bigla na lang may umusok sa loob ng kanilang tahanan. Agad naman umanong tumawag ng bumbero ang bayaw niya upang humingi ng tulong. Dali-dali namang rumisponde ang mga bumbero upang apulahin ang apoy. Nagsimula umano ang sunog sa isang karton na susunugin na sana ng kanilang kapitbahay, ngunit dinampot ng kanyang anak upang isama ito sa kanilang kalakal. Hindi umano napatay na maayos ang apoy sa karton nang mailagay ito sa loob ng bahay, kaya naman nadamay ang ilan pa sa kanilang kalakal na nasa higit kumulang 30,000 pesos ang halaga. Nasunog din ng maraming damit, 2 TV at 2 electric fan at kanilang ipon na pera. Alas 2:15 ng hapon nang ideklara ng mga bombero na naapula na ang apoy. Nanawagan naman ng tulong ang pamilya na nasunugan ng tahanan. Sa mga nais magbigay ng tulong sa pamilya ni Aling Agnes, maaaring makipag-ugnayan sa kanyang anak sa numerong 045-250-8208. JM De Jesus, CLTV News. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Nagpaalala po ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa mga mananampalataya na panatilihin ang pagsunod sa public health standards ngayong Semana Santa upang hindi pagmula ng COVID-19 transmission ng mga iba't ibang aktibidad sa simbahan. Iginit naman ng mga leader simbahan na hindi nila sinasang-ayunan ang pagpapinitensya gaya ng self-flagellation o magdarami at papako sa krus. Narito ang report. Nananawagan ng pinakamataas na opisyal ng simbahang Katolika sa bansa na panatilihin ang health protocols kasabay ng inaasahang pagdagsa ng mga Katoliko sa simbahan ngayong Holy Week. Sinabi ng Kapampangan Obispo at Presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na si Bishop Pablo Virgilio Ambo David na nananatiling seryosang banta ng COVID-19. Dagdag pa niya, kahit para humupa na ang pandemya, huwag pa rin daw magpakampante. Panawagan ni David, dapat daw ipagpatuloy ang pagsusuot ng face mask at sumunod sa physical distancing bilang pagpapakita ng malasakit sa bawat isa. Inilabas ni Caloocan Bishop David ang pahayag matapos umapela ang Health Department sa mga simbahan na ikonsidera ang pagdaraos ng ilang tradisyon tuwing Holy Week tulad ng pahalik. Sinabi ng ahensya na ang ganitong religious practices ay maaaring magresulta ng transmission ng virus at kasunod ng surge o pagtaas ng kaso. Muli ring binigyang diin ng CBCP ang tindig ng simbahan laban sa self-flagellation o pagpapinitensya. Sinabi ni David, hindi raw sinasang-ayunan ang mga ganitong gawain dahil may ibang paraan naman upang magsakripisyo o magpenitensya. Dagdag pa ng presidente ng CBCP, ang pinakaimportanteng paraan daw ng pagpapinitensya ay pagkakawang gawa, lalo na sa mga mahihirap. Samantala nitong linggo, sa unang pagkakataon matapos mahinto ng 2 taon, maraming mga deboto ang nagtungo sa mga simbahan para sa linggo ng palaspas. Kumpleto ring naidaos ang ritual sa iba't ibang simbahan sa Pampanga. Maging ang mga bata, nagbihis angel na bahagi na rin ng tradisyon kasabay sa pagsalubong para sa pagsisimula ng mahal na araw o Maleldo sa mga Kapampangan. Bago ang pandemya, maraming local at foreign tourists ang pumupunta sa Pampanga tuwing mahal na araw para saksihan ng matagal ng tradisyon ng pagpapinitensya tulad ng pagpapako sa krus sa siyudad San Fernando. Ngunit dahil sa nagpapatuloy na banta ng pandemya, nauna nang inihayag ng local government ng syudad na kanselado pa rin ang mga ganitong aktibidad ngayong taon.
Angelica Cara, CLTV News. Matapos ang 2 taong online exhibit, muling matutunghayan sa Museo ng Angeles ang mga obra maestra ng mga kabalen na artist sa kanilang cruise art exhibit ngayong Semana Santa. Silipin po natin ang kanilang mga obra sa ulat ni Felix Barrios. Kasalukuyang ginaganap ang isang art exhibit kung saan itatampok ang mga obra ng mga local artists sa siyudad ng Angeles at mga karatig bayan. Ang art exhibit na pinamagatang Kanya-Kanyang Cruise ay taunang pagtatampok ng mga piyesa na may kinalaman sa Semana Santa. Ang inspirasyon ng mga local artists para sa exhibit na ito. Yung sa exhibit namin, no, Kanya-Kanyang Cruise, gusto namin pakita na yung bawat tao parang may kanya-kanyang binubuhat na problema, may kanya-kanyang dinadala. No? As for the artists, at the same time, dahil Holy Week tungkol sa sakripisyo, karamihan sa mga artists, gusto nila yung mga venue na makakabenta sila ng artwork. Ito yung form of sacrifice nila. Nag-exhibit sila ng libre para sa komunidad natin. Sa nakalipas na 2 taon, virtual idinaos ang exhibit dahil na rin sa pandemya. Kaya naman ngayong nagluwag ng mga restrictions, masaya raw ang mga artist sa pagkakataon na muling isa publiko ang kanilang mga obra maestra. Medyo gigil. Talagang dati kasi puro online, hindi nila nakikita yung reaksyon ng ibang tao sa mga piyesa nila. Iba pa rin yung mga dumadaan, kagaya ng mga estudyante kanina dumadaan, nakita nila, gulat sila, meron palang ganyan na artwork sa Angeles. So ang mga napapadaan humahanga sa kanilang mga piyesang nakita. Makikita po natin na siyempre City of Angels tong Angeles City. Nakikita po natin yung church na nasa harapan po ng tribe na to. Parang maganda tignan at sobrang peaceful na parang sa tingin mo ligtas ka at sobrang linis. Sa parang pong yan, namumungkahi po natin or nare-remember po natin yung pag-sacrifice ni Jesus Christ. Kabilang sa mga artist na kasali sa Kanya-Kanyang Cruise exhibit ay sina Andy Bondok, Christopher Alionpan, Corderlos Lingat, Doji Aguinaldo, Donald Lingat, Janel Santos, Eulogio Calayag Jr., Jeremy Belnas, Jody Pangilinan, Jojo Lamadrid, Jonathan Pili, Lloyd Dakayanan, Mike Serrano, Philip Torres, Red Dizon at Ronnie Tayag. Para sa mga gustong matunghayan ang exhibit na ito sa Museo ng Angeles dito sa Angeles City. Yung mga artworks natin, bali naka-display po sila hanggang Easter Sunday, Pasko ng Pagkabuhay, April 17, 2022. So ito yung pinakaiba pa ng exhibit na to sa ibang exhibit. Ito mula ngayon hanggang sa Easter Sunday, kahit pumunta ka ng alas 3 ng madaling araw, nandyan yung mga artwork, pwedeng pasyalan. Felix Barrios, CLTV News. At yan ang mga balita na nakalap ng CLTV News. Kasama ang buong person ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. VP Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan, mainit na tinanggap ng mga pineda sa Kapitolyo ng Pampanga. 85 pari, ilang madre sa Pampanga, nagpahayag ng suporta para sa Team Leni Kiko. 8 bayan sa Nueva Ecija nasa yellow code dahil sa matinding political rivalry ayon sa PRO3. Kalakal na karton naging sanhi ng sunog sa isang bahay sa San Simon. At art exhibit para sa Semana Santa kasalukuyang nakadisplay sa Museo ng Angeles. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Aabot po sa tinatayang 220,000 na katao ang dumalo sa Manalakaran, Pampanga People's Rally nitong Sabado, April 9
para magpakita ng suporta kina Presidential Candidate VP Leni Robredo, Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan at sa buong Team Angat Buhay. Napuno ng mga kakamping ang likurang bahagi ng Robinson Star Mills, Pampanga sa siyudad San Fernando kung saan ginawa ang aktibidad. Ayon po sa mga organizer, ang People's Rally sa Pampanga ang pinakamalaking rally na idinaos mula ng simula ang kampanya para sa kandidatura ni Robredo at Pangilinan. Samantala, sinabi naman ng Police Regional Office 3 o ni Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Matthew Bakay na 70,000 ang kanilang bilang sa mga dumalo sa rally. Hindi naman nakapagbigay ng basehan si Bakay sa sinabing figura ng tanungin ng CLTV News. Ayon sa mga organizer ng Pampanga People's Rally, hindi na raw sila magkukomento kaugnay nito dahil pinal na ang kanilang crowd estimate na 220,000. Batay na rin sa incident management team ng event na kinabibilangan pa mismo ng hepe ng City of San Fernando PNP. Posible raw mauwi sa pagsuporta ng mas maraming local leaders sa Team Leni Kiko ang naging tagumpay ng Manalakaran Pampanga People's Rally nitong Sabado. Ito'y ayon kay Senatorial Candidate Teddy Bagillat na nagsilbing gobernador at congressman ng Ifugao Province. Bilang dating leader sa lokal na pamahalaan, nauunawaan umano niya ang takbo at kultura ng halalan na kailangang tumaya sa mga winnable na national candidates. Narito ang report. Kwentuhan lang po bilang magkakaibigan and pinag-serve ho natin ng mga masasarap na pagkain Kapampangan. At sabi ko nga, at least masaya naman po si Ma'am Leni na pumunta po sa atin dito sa Pampanga. Naging bukas ang Kapitolyo ng Pampanga sa pagbisita ni na Presidential Candidate Vice President Leni Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan sa lalawigan nitong Sabado. Kagaya ng ibang kumakandidato sa pagkapangulo, sinalubong ang Leni Kiko tandem ni na Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nanay Pineda. Nagpapasalamat po kami kay Governor sa lahat na Pampanga provincial official sa napakaingat na pagtanggap. Nagpapasalamat din po tayo kasi yung mga supporters natin, walang mga reported na nahihirapan, lahat na suportang kinakailangan ay naandyan. Kaya very thankful po tayo sa kanilang lahat. Bagamat walang formal endorsement, bukas naman sa publiko na ang Marcos Duterte Unity Team ang bitbit ng pamilya Pineda. Batay na rin sa kanilang mga poster sa kampanya at iba pang mga aktibidad. Pero hindi ito naging hadlang para i-welcome ang lahat ng kandidato sa Kapitolyo. Kahit po hindi pa naniniwala sa atin ngayon, welcome na welcome. Paniwala naman ang dating gobernador ng Ifugao at ngayon senatorial candidate ng Team Angat Buhay Lahat na si Teddy Bagillat, nauunawaan niya kung saan nanggagaling si Governor Dennis Delta Pineda sa estratehiya na maging bukas para kanino man ang probinsya sa lahat ng mga kandidato sa nasyonal. Dati akong governor. Magbigay ka respeto dun sa mga leaders ng bansa. Kahit ano man ang iyong political na kulay, dapat ginagalang mo yung mga magiging leaders ng bansa. And I think that means na playing, syempre, tumitimbang rin yung ating governor. Sa tingin ko, darating yung panahon na talaga magpapasa na kung tutuloy na mag-Leni na siya. Payo pa niya sa gobernador, ang basihan sa kung sino ang may numero ay hindi sa lumalabas na survey, kundi sa mga kabataang may malaking bilang ngayon sa halalan na lumalabas para kay VP Leni. Ang mga kabataan ang sigla ng campaign ni Leni. Sila yung nagsimula na mabago yung direksyon nitong kampanya dahil noong umpisa, wala namang maraming mga politiko ang kumakampi kay Leni. Pero andyan yung mga